ngayon gagawa naman tayo ng iba-ibang klaseng side dishes. So ito yung mga side dishes na to, pwede natin gawin sa fried chicken, pwede rin sa mga basta anything fried or anything na gusto nyo mag-side dish, okay? So dun sa ref natin, meron tayong cabbage. So hatiin natin ito sa gitna kasi yung kalahati i-reserve ko pang sopas. Tapos yung kalahati gagawin natin coleslaw. So may mga leftover tayo na onion dito. Siguro dagdagan ko pa ng isang onion. Tapos lagyan natin ng konting carrots at saka yung mayonnaise siguro in a bit. Ito, meron tayong medyo nabubulok na. Pero mukhang pwede pa na romaine lettuce. So, lalagyan natin siya ng konting carrots din and then vinaigrette para may simple salad tayo. Ito yung leftover natin na mga carrots at saka corn from our fried rice. So, gagawin natin siyang buttered carrots and corn. At saka ito naman yung meron tayong potato kasi parang tinamad akong gumawa ng Japanese curry. So, meron pa tayong tirang potato at saka may onions tayo, green onions. So, gagawa lang tayo ng simple potato salad. Okay, so, anywho, so, let's start cooking. So, simulan muna natin siguro yung pag-boil ng ating potato habang pinipreps natin itong the rest of the ingredients. Start making our coleslaw kasi ito yung kakainin natin ngayon kasama ng ating deep fried chicken. So, hatiin natin ito sa gitna. I-chop natin siya into coleslaw pieces. Ito, siguro gawin natin siya mga i-julienne na lang natin para pwede din natin i-add dun sa salad at saka dito sa coleslaw. And then, dagdagan lang natin yung ating onion para dun sa mga iba pang side dishes. And then, of course, the mayonnaise. So, mix, cut, and then pakita ko sa inyo kung anong output. Season with salt and pepper. So, ito, hinalo-halo natin. May mayonnaise na, salt, pepper, yung ating carrots, at saka cabbage. So, halu-haluin lang natin ito. Pagkatapos nun, ilalagay natin sa ref. So, maraming version ang coleslaw. And ang pinaka-the best sa akin, syempre, is yung kay mama. Diba, Kuya Tim? So, anywho, so mix lang natin ito. Lagay natin sa ref. And then, i-prep naman natin yung iba pa nating mga side dishes. Meron na tayong coleslaw. Lalagay lang natin ito sa ref. Ngayon, mag-move naman tayo sa ating very basic na salad. Alright? Tapos na ang ating very basic na salad. So, lalagyan na lang natin siya ng konting vinaigrette pag isi-serve natin. So, parang ang plano ko dito is i-serve siya bukas kasama ng potato natin para may variety. Okay? Lagay ko lang to sa ref. Gagawin naman natin yung ating basic potato salad. Haluan natin yung patatas kanina for around 20 minutes siguro, 20 to 30 minutes. And then, binalatan natin. Tapos ngayon, minimix na natin sila. Ibimix na natin sila ngayon dito sa ating bowl na nilagyan natin ng green onions, ng 2 tablespoon of mayonnaise, salt and pepper, mix, and then, tchanan! May basic potato salad na tayo. Ito na yung ating basic potato salad. Ilalagay natin ito sa ref, tapos kakainin natin ito bukas. So, maraming variety din, just like the other recipes that I have. Maraming na iba-ibang klase ng paraan kung paano gumawa ng side dishes. It's really up to you on how to mix and match. Fortunately, ito yung nasa ref, so ito yung ating iba pang side dish. Now, let's move on to our buttered carrots and corn. Okay, so let's start cooking na tayo para sa ating carrots and corn in butter. So, initin na natin itong ating kalan and then we'll start cooking. So, ngayon, meron tayong bonus round. So, kanina hindi ito kasama sa ating side dish. Pero naisip ko kasi, nakakatamad magsaing kasi baka tumaba kami. Haha, di ba conscious? So, meron kami tira kahapon na ganito kadaming kanin. So, ang gagawin ko, gagawa ako ng binagoongan rice. Okay, so kay Jumbert ko na lang ibibigay ito kasi baka magtampo, wala siyang kanin. At the same time, may tira kaming spam musubi. So, iinitin ko lang to in a bit and then, yun, isama natin dun sa kakainin natin mamaya with the fried chicken. Okay? So, let's start muna dito sa ating side dish. Initin ko lang itong ating pan and then, yun, mix and then, charan! Gawa na siya. So, I'll show you what it looks like. Magkasama-sama. Nilagyan na natin ng salt and pepper. Na-melt na rin natin yung ating butter. So, hayaan lang natin siya maluto dito. Ikot-ikot. Siguro subukan natin ng 3 minutes. Siguro kung maluluto siya within that time frame. And then, itatabi na natin at isi-serve na natin yan. Yung ating carrots and corn in butter. So, isi-set aside lang natin siya. Maganda siyang mainit at hindi dapat nasa ref. So, while nakaset aside to,
initin lang natin yung spam mubushi natin. Alam ko maraming approach paano to initin. Ito, experiment ko lang kung magiging mainit nga rin ba siya pag ginawa ko siyang ganito. Initially, dapat ilalagay siya with steam rice para medyo uminit yung kanin inside. Pero ito, try natin iprito kung sasakit ba yun siyang pagkatapos nito. Okay, so after natin initin itong spam musubi, ano na tayo? Binagoong fried rice. Just put the rice, the bagoong, and stir fry. Yun, meron na tayong bagoong fried rice. Okay? So, lutuin ko lang to tapos balikan natin kung ano magiging itsura niya. Alright? For our side dishes journey, so nagkaroon tayo ng basic potato salad, coleslaw, basic salad, ano nga tawag dito? Bagoong fried rice, corn and carrot in butter, at saka yung ating recycled na spam musubi kahapon. Alright? So, lagay lang natin to sa ref. Yung iba isa-serve natin mamaya alongside nung ating fried chicken. Tapos, yung iba naman isa-serve natin with our baked chicken para dun sa birthday celebration ni Rochelle bukas. Alright? Yun lang. So serve na natin to as needed. Happy eating!